It's very nice day here in New Zealand today at napag-isipan kong mamitas ng gulay sa aming garden. Kain muna natin ang aking Chinese cabbage o wong bok. So tinanim ko ito noong summer at ngayon ay mukhang ready na yung iba. So alam niyo naman yung Chinese cabbage guys, masarap yan ilagay sa ating sabaw at mga nilagang baboy. So yan, at napakalaki ng aking Chinese cabbage. Kaya kinakain siya ng mga caterpillar. Kaya may mga butas-butas. Ito naman yung aking parsley. At namitas din ako. At kailangan ko ito mamayang gabi sa aming ulam. So kailangan ko rin ng spinach guys. Ito pala yung spinach sa New Zealand. At kailangan ko siyang gamitin sa aking cooking for tonight sa aming hapunan. Balis lang tumubo, no? Tinanim ko to last month ata at may nag-vlog -na ko pa ito kung paano ko ito tinanim. Ito naman ang aking napakagandang broccoli. So, meron akong dalawang plant dito na mukhang ready. So, isa lang yung pinitas ko kasi isa lang naman kakailangan ko ngayong gabi. Totoo talaga ang kasabihan na kapag may tinanim ka, may aanihin ka talaga. Ito naman yung aking lettuce, guys. So, kailangan ko rin gumawa ng salad maybe tomorrow. Kaya nagpitas na rin ako at saka para naman maka grow pa yung ibang leaves. So, punta naman tayo dito sa aking greenhouse. So, ang aking bell pepper ay ready na rin. So, kinarvis ko na rin siya. At ang aking sili na pahaba. Ano ba to? So, itong sili na ay good for sinigang, no? So, nakumuha din ako ng kamatis kasi meron na siyang ready na kamatis. Yung red na red na kamatis. Lagay na natin sa ating basket of harvest. So, ko rin ang aking kamuti kung ready na ba siyang i-harvest pero hindi pa pala. Medyo maliit pa yung bunga. So, dito naman tayo sa aking sitaw. So, nagtanim ako ng sitaw, no? Nung no, no, ano pa to, spring ko tinanim at ngayon ay medyo may, may sitaw nang nakikita. So, kunti pa lang siya guys, hindi marami kasi medyo buwag-buwag yung pagkatanim ko. Ayan, natapos na tayo sa ating pag-harvest at next naman ay maghugasan na natin ang ating mga gulay na na-harvest. Kailangan nating iwas yan ng water kay marami siyang piste na dumidikit sa ating mga vegetables. So natutunan ko sa cafe guys na dapat ang gamitin nating tubig sa paghugas sa mga vegetables at ano pang green na dyan ay malamig na tubig at hindi dapat mainit. Kasi meron kami ditong tubig sa bahay guys warm at saka, ay, hindi pala warm hot pala at cold. Nga minsan malamig ang klima dito sa New Zealand kaya dapat meron kaming warm water na gagamitin kasi ang tubig dito guys na galing sa puso ay napakalamig at parang nagyayelo Especially pag winter guys, hindi mo talaga kayang ugasan gamit yung natural na tubig lang. Kailangan talaga ng warm water o hot water. So ang daming green caterpillar na dumikit sa aking gungbok o Chinese cabbage. Kaya kailangan ko siya i-flush sa tubig guys. Ayoko talaga ng mga uu o mga caterpillar na yan at na, na ano ako. So guys, I hope nag-enjoy kayo sa video na to at sa susunod naman, next time naman na video no. Bye!